Magandang araw, Autorado Automotive po uli. Meron lang po ako ditong counting troubleshoot para sa Nissan Sentra. Ang problema po kasi niya, cranking pero hindi nag-i-start. So, kaya ang ginawa ko, chinek up ko muna kung anong naging problema from fuel to spark ng kuryente. So nakita ko wala po siyang spark ng kuryente na lumalabas, kaya hindi tumutuloy yung andar ng Nissan Sentra. So dito bini-bench test ko na siya para malaman ko kung anong problema ng distributor. So nakita ko po yung problema ng distributor. Ang naging problema niya kasi pag umikot na tong pinaka plate niya na magbibigay ng signal para mag-ignite yung igniter natin, nawawala po siya. Bali mayroong produce ng kuryente, mayroong signal na lumalabas at mayroong triggering sa kanya. Kaso nga lang hindi na nagpo-produce ng kuryente. Pero pag ginactual mo naman siya, pag dinirect supply mo naman siya ng signal, nagkakaroon siya ng kuryente. So ito yung troubleshoot na medyo masakit sa ulo na dapat hanapin sa electrical kung anong naging problema niya. Ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung sinasabi ko, ano. So ayan, mayroon akong signal na nakatutok na dun sa plate para magkaroon ng triggering. Gagawin ko naman ngayon, i-manual ko muna siya, supply, para makita natin kung may kuryente. So ayan, may kuryente siya. Kaso nga lang, ang problema sa kanya naman, pag once na umikot na tong plate na to, nawawala na siya ng kuryente. Hindi na nagpo-produce. Subukan natin paikutin. Ayan, wala na siya. Pero makikita nyo dito sa aking probe tester, mayroon siyang signal na lumalabas. Ayan o. Nagpo-produce siya ng signal. So yun siguro ang hanapin natin na troubleshoot nito, kung anong problema talaga ng distributor at dun sa wiring ng sasakyan. So mag-a-update po ako guys kung anong pinaka naging problema ng Nissan Sentra. Pero kung titignan talaga, ang may problema lang talaga sa kanya is itong igniter. So dito kasi napansin ko din dito sa pin number 3, wala siyang signal na lumalabas. Pag inikot ko, kunwari ito, naka pin number 4 siya. Ito naka pin number 4 din to. Pag inikot ko kasi yan, may signal na magpo-produce kagaya niyan. Pero once na nilipat ko siya sa pin number 3, yan, lipat ko sa pin number 3. Walang signal, patay. So, ibig sabihin may problema talaga dito sa igniter. So mag-a-update na lang ako guys kung anong naging problema ni distributor at ni sasakyan. So ito na nga po, update tayo sa ginagawa kong distributor. So bali umokay na po siya. Nagkakaroon na po siya ng firing pag inikot po itong wheel, itong plate na to, para sa Hall effect sensor niya. So ang naging problema po niya ay is ground. Itong ground na to hindi na makamag body contact dito. So lost thread po yung tornilyo niyan. So kaya pinalitan ko ng tornilyo. So kaya hindi siya makapag-produce ng malakas na ground. So ito mga bossing, ipapakita ko na mayroon na siyang firing pag inikot po itong plate. So ayan, mayroon na siyang produce na power. So same pag inano po natin siya,
Kunwari nilagay na sa makina, pinatakbo. So ayan, meron na mataas na voltahe na lumalabas. Bali, ang adjustment niya ay nasa 20,000 kilovolts. So ayan, gagawin natin dito, babalik muna natin dun sa Nissan Sentra at check na rin natin yung mga wiring po doon para umandar na po yung Nissan na cranking lang pero hindi tumutuloy.